heaven's sake! Hala, sobrang init ng panahon. Tapos, bigla na lang nagkakaroon ng sinkhole dito sa Metro Manila. Anong ibig sabihin nito? Magugunaw na ba ang mundo? Nabalitaan mo ba yun? Yung merong sinkhole dito sa Pilipinas. Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng sinkhole? Okay. So, parami na po ng parami ang natutuklasang sinkholes sa mundo. Ito po yung bigla na lang nabubutas ng malalimang lupa na pwedeng ika-aksidente ng mga tao. So, merong nangyaring sinkhole sa Japan, sa Mexico City, sa Amerika, sa Europe, at marami pa na ibang lugar dito sa mundong ito. And just recently, nagkaroon po ng sinkhole sa Pasay. Yes, sa Sales o Sales Road. Actually, matagal na yung Sales Road na yun or Sales Road. Hindi ko talaga alam kung paano ko bibigkasin yung pangalang yan. Pero mukhang Sales Road yan. Oo, dito sa may Pasay, nitong Sunday. So, sabi, ito ay dahil sa pag-leak ng isang pipeline. Oo. Pero imaginein nyo na lang na merong sasakyan na dumaan doon tas bigla na lang nabutas yung lupa, yung kalsada. Imagine niyo yung aberyang pwedeng mangyari, yung aksidente na pwedeng mangyari sa pagkakataong yun. So recently, napadaan ako doon. Sabi ko, ito pala yung nakasarang kalsada kasi a portion of it nakasara. So iniisip ko tuloy ngayon, paano na kaya to masusolusyonan? Ano na kaya yung magiging movement or action ng mananagot doon sa mismong kalsada na yon? Tapos sabi ko, baka next year pa to matatapos. Kasi parang ang tagal pag-isipan ko anong gagawin eh. Wala lang. Dito nga lang eh. Ayoko na pong ayokong magsabi ng hindi naman totoo. Pero sa totoo lang talaga tayo, ayoko magsinungaling eh. Dito lang sa may Rojas Boulevard. Alam niyo mo yung tulay dyan na nagdudugtong somewhere in Heritage Hotel, papuntang... Basta yung tulay dyan, di ba Baklaran, tapos may Heritage Hotel. Yung tulay na yan, magkabilang lane. Yung tulay doon, ginagawa. Parang last quarter din ng taon ginagawa yun. So sabi ko, kailan kaya ito matatapos? Yung pagbubungkal ng lupa, paggawa, ganun. Napag-iisipan kaya? Iniisip ko lang na ganun. Oo, feeling ko talaga tatakbo na ako. Dito lang sa may Rojas Boulevard. Parang mas mabilis ka pang makakarating sa paroroonan mo kung maglalakad ka o magbibisikleta ka kaysa sa magsasakyan ka. Kanina nga lang papunta dito sa MBC, galing ako ng South. Sabi ko, grabe yung traffic dito. Ang dami pang mga truck. So imagine yung kondisyon ng mga kalsada natin dito sa Pilipinas na nakakaapekto sa daloy ng trapiko. So yung sinkhole na nandun sa may Sales Road, inisip ko na ngayon yung effect nito in the future. Na kung ito ay tatagal, lagi ng traffic doon. For sure. At kung tatagal po yung paggawa dito sa may tulay, sa may bandang Rojas Boulevard, matatraffic lahat talaga ng mga tao doon. And yung mga nakaka-experience o naka-experience na ng traffic doon, syempre hahanap ng alternatibong ruta. So, paano na yung ruta dyan? O, makapagal. O, edi, lahat na ng mga sasakyan doon na rin dumaan. So, ang Pilipinas po talaga ay isang malaking traffic.
I think yun na talaga yun. Oo, year 2024, palalain pa natin yung trapiko dito sa bansang ito. I think na-achieve naman eh. Oo. Hindi naman. Actually, this is just a call I mean, etong sinasabi ko po na ito, gusto ko lang siguro tawagin yung mga kinaukulan dyan. Nabigyan nyo naman ng pansin to. Kasi paano naman yung mga simpleng manggagawang Pinoy na halos buong araw na nga nagtatrabaho tapos gugugulin pa nila yung mga oras nila sa pagbiyahe dahil lang ang daming ginagawang kalsada nang dahil lang sa hindi masyado na pag-isipan o napagplanuhan yung mga daan natin dito. Baka naman kahit papaano medyo pumantay tayo sa Japan. Yung tipong nagka-sinkhole sa kanila na sobrang laki. Nagawa nila ng 7 araw. Tapos dito sa atin, lumipas na yung ilang araw wala pang nagagawa. Tinatawan-tawanan ko lang ngayon pero deep inside ang sakit-sakit na. Parang ang hirap mahalin ng Pilipinas, no? Pero ako madali lang. Charot! Darot! Anyway, kabisyo, still, there's always a good thing na pwedeng mangyari sa buhay mo. Okay, ito yung mga tinatawag natin pampalubag loob. Minsan nakakainit man ng ulo yung mga pinagdaraanan natin sa buhay, yung literal na dinadaanan natin. But then again, there's still good things coming our way at meron pa rin talagang mga taong magpapadama sa atin na masaya pa rin mabuhay sa mundong ito. Parang ako. Ha? Charot, darot. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itetsuwa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera.